Hi guys! Welcome to my channel. So ngayon gagawin natin pork ribs with pineapple. So yung ingredients natin, ito lang. Yung green onion. Tapos yung oyster sauce. Tapos garlic. Tapos soy sauce. Tapos cornstarch. Pampalapot lang yan mamaya. Tapos itong yung sesame oil. Ginger, luya. Tapos yung pineapple nga natin. Dito pwede kayong gumamit ng dilata. Walang kaso yun. Ito pampaarte lang yan dahil YouTube nga, di ba? So ito yung natin, yung ribs. And then yun, simulan na natin. Pakuluan lang natin yung ribs natin para sa ginger, para lang mawala yung amoy niya for about 2 minutes. Ayan guys, pakuluan lang natin yan. Ginger tapos water in about 2 minutes. So guys, ito na yun natin. Yung pork natin. After 2 minutes, may dugo-dugo pa yan. So ang gagawin natin, ipapan fry lang natin siya. Gusto lang natin ma-achieve yung outer part niya na maging brown. So ayan na guys yung pork natin, okay na yan. Ganyan lang yung kulay. So tatanggalin natin yan, igisa na natin yung ginger tsaka yung garlic natin. So guys, yan, set up lang natin yung syrup natin mamaya para sa pork natin. So ito na yung natin. Yung pineapple natin kanina, tinanggal ko na kasi gagamitin natin ito sa plating. Tapos ito yung mga natira niya. Tapos blend ko siya with water. So ito yung magiging juice natin sa natin sa pork. So yan. Tapos yung soy sauce. So soy sauce, kayo na magtansya dyan kung gaano kalat yung gusto nyo. So oyster sauce. Tapos ito yung sesame oil. And that's it. Ano na natin? Igisa na natin yung bawang natin. Tsaka yung luya. So ito na guys. Ano lang natin? Igisa lang natin yung bawang tsaka yung luya. Luya. Sibuyas. So guys, okay na yung bawang tsaka luya natin. Tapos balik natin to. Ito yung pork natin kanina. Yan. Ganyan lang dapat yung kulay. Tapos ito na yung juice natin. Halo lang natin yan. Yan. Tira kayo ng konti para sa cornstarch yan mamaya. Ito yung pampalapot natin. Yan. And then, takpan nyo lang. Medium heat lang. And then, nantayin natin siya lumambot. And that's it. So, yan guys. Check lang natin yung pork natin. I think ready na yan. Siguro mga around 45 minutes yan. Sa medium heat. So ayan, wala na siya halos na sabaw. So ilagay ko na kanina yung natitira kong pineapple juice kanina. Tapos nilagyan ko lang siya ng cornstarch yung kinalo para lumapot yung natin, yung sauce natin. Nilagyan, kung gusto niyo maglagay ng sugar, pwede rin. So kayo na bahala. Ayan guys, malapot na siya. After natin lagay yung cornstarch na sa natitira nating pineapple juice, tapos nilagay ko na yung natitirang pineapple natin. Tapos yung scallion natin, lagay lang natin dyan. And that's it. Plating na tayo. So ayan na, ready na guys yung natin, pork with pineapple. So yung natin. Ayun yung paarte natin. Yan Yan guys, that's it. Ayan guys, syempre kailangan tikman natin yan. Tikman natin. Yun Yung pineapple, yun nagpalambot din siya sa natin. Sa pork, tapos sesame oil. Ginger, the best. Try nyo to. Sarap.